Pagbilang ko ng 3, pumasok tayo sa loob. Mas ligtas tayo kapag naroon tayo sa loob ng bahay nyo. Pero, tinamaan ka na ng bada kanina, Gani. Paanong buhay ka pa ngayon? Kailangan dalhin ka sa ospital. Wala yan. Kaya ko pa. Ala, tara na! Pumasok na tayo sa loob! Ang akala nating lugar na ligtas ay siya palang pinamumugaran ng mga aswang. Hindi natin alam na nasa paligid lamang pala natin sila at nakahandang biktimahin at gawing ulam ang taong malapit sa ating buhay. Magandang araw, Karine, at sa ating mga kalakbay. Ako ay napahanga mo sa iyong napakagandang boses, bukod kay manlalakbay. Natutuwa ako sa pagbibigay mo ng emosyon at boses sa mga tauhan sa kwentong pinapadala rin ng masugid na taga-suporta sa channel ni Manlalakbay. Kaya gusto ko rin na ibahagi itong aking mismong karanasan at inaasahan kong bibigyan mo rin ito ng buhay gaya ng mga kwento rito. Itago niyo lamang ako sa pangalang Isagani. At ang mga tauhan sa kwentong ito ay iniba ko ang kanilang mga pangalan upang protektahan din ang kanilang tunay na pagkatao. Bata pa lamang ako noon, Karine, at namulat na ako sa kalupitan ng mundo. Pang-anim ako sa aming magkakapatid. 8 kaming lahat, kaya nahihirapan sina nanay at tatay na buhayin kami sa araw-araw. Kaya naman ang ilan sa amin ay umaalis ng bahay at nakikipagsapalaran sa ibang lugar at sa kung sino-sinong tao na handang tumulong sa amin o magbigay ng trabaho. Bata pa lamang ay batak na kami sa mga trabaho at kahirapan. Mahirap lang din kasi kami, kaya hindi sapat ang kita nila nanay at tatay sa bukid sa pang-araw-araw. 5 na lang kaming natitira sa bahay at nang magkaroon ng oportunidad na umuwi sa probinsya ng Capiz, ang isa sa may kaya sa buhay na kamag-anak nila nanay ay sumama na ako sa kanila. Nagpaalam ako kay Lolo Fredo ng araw na yon. Malapit kami sa isa't isa at isa siyang albularyo sa aming bayan. Umiyak siya nang nagpaalam ako sa kanya. Sinabi pa niyang wala na raw matigas na ulo na palagi siyang kinukulit tungkol sa mga anting-anting, mutya at mga aswang. Tawang-tawa ako noon kay Lolo at niyakap ko siya ng mahigpit. Nang araw na yon ay nabigla ako sa ginawa ni Lolo. Binigyan niya ako ng isang mutya. Ang tawag ni Lolo sa mutya na yon ay ang mutya ng kabal. Ayon sa kanya ay may kakayahan daw na protektahan ang taong may hawak dito na hindi matatablan ng bala o kahit na anong patalim. Dahil ginagawa ng mutya ng kabal na maging makunat ang balat nito. Malugod ko namang tinanggap yun kay Lolo at nagpasalamat ako sa kanya. Kahit na hindi ko naman alam kung paano yun gamitin. Nang dumating ang araw ng pag-alis ko, ay ayaw pa sana ni nanay at tatay akong payagan. Pero pinilit ko sila para din sa aking ibang mga kapatid. Kaya noong bumalik si Tita Ella sa syudad, kasama ang asawa niyang si Tito Rafa, ay sumama na ako. Pagdating sa Maynila, ay halos malula ako sa mga matataas na gusali at sa kaibahan nito sa probinsya. Tinuruan ako ng kasambahay nila tita kung paano gumamit ng mga kagamitan na wala kami sa probinsya. Hirap na hirap ako noon at umiiyak na lamang ako tuwing gabi dahil sa pangungulila at pagod. Pero nilakasan ko lang din ang loob ko para makaahon sa hirap. Akala ko rin noong una ay mababait sila Tita Ella at Tito Rafa.
at ang mga pinsan ko na sina Ignacio at Teryo. Pero hindi pala. Sila palagi ang umaaway sa akin at umaapi. Pinapahirapan nila ako sa araw-araw. Kung hindi ko man magawa ang utos sa akin nila tita at tito, ay binubugbog nila ako o kaya ay kinukulong sa bodega at hindi pakakainin sa buong isang araw o mas higit pa. Kaya nagdesisyon akong tumakas mula sa bahay nila. Pero hindi ako nagkakaroon ng pagkakataong makatakas dahil palaging nasa bahay si Tita Ella at binabantayan ang bawat galaw ko. Taong 1974 ay nakilala ko si Alano. Isang araw nun, habang nagtatapon ako ng basura sa labas, ay may isang lalaki ang tumawag sa akin. Sa aking palagay, ay kasing edad ko lang din siya noon. Pinapalapit niya ako sa kanya. Noong una ay hindi ko siya pinansin at pumasok na lang ako ng bahay ni tita at nagpatuloy sa paggawa ng gawaing bahay. Kinabukasan ay naroon ulit ang lalaki at mukhang inaabagan niya ako sa bawat paglabas ko ng bahay. "Uy, katulong ka ba dyan sa bahay nila Tita Ella?" "Oo, bakit? Ano bang kailangan mo?" "Nabalitaan ko palagi kang binubugbog. Bakit ka pa nagtitiis dyan? Kung lumipat ka na lang kaya sa amin." Napatigil ako sa aking ginagawa nang marinig ko ang sinabi niya. Tiningnan ko siya na nasa gilid ng kalsadang nakaupo. Tumingin muna ako sa loob ng bahay ni Tita Ella. Nang masiguro ko na walang makakakita sa akin, ay lumapit ako sa lalaki. Nagpakilala siyang si Alano at nagpakilala ako sa kanyang Isagani. "Naghahanap din kasi si Mama ng makakasama ko rito sa bahay kapag aalis na sila ni Papa. Naisip ko na ikaw na lang at sigurado ako na masipag ka at magkakasundo tayong dalawa." "Sigurado ka ba? Hindi ba magagalit ang mga magulang mo kapag papasok na lang ako bilang kasambahay nyo kahit hindi nyo ako kilala?" "Oo naman. Mabait naman sila Mama at Papa eh. Hindi katulad nila Tita Ella at Tito Rafa. Yung mga pasamo ba? Sila ang may gawa niyan?" "Oo. Sinasaktan nila ako kapag nagkakamali ako. O kaya hindi ko magawa yung mga inuutos nila." "Kung ganun, totoo nga ang chismis na malupit talaga sila. Kaya walang nagtatagal sa kanilang kasambahay. Sumama ka na sa akin ngayon. Huwag ka na magpaalam sa kanila. Paniguradong hindi ka nila papayagan." Nagdadalawang isip pa ako kung sasama na ako kay Alano at kung dapat ko ba siyang pagkatiwalaan. Subalit, mas nanaig ang kagustuhan kong makawala mula kila Tita Ella upang hindi na ako magutuman at mabugbog ulit. Kaya na mga sandaling yun ay sumama na ako kay Alano. Iniwan ko ang aking ginagawa. Sinabi ko sa kanya na kailangan kong kunin ang mga damit ko, pero hindi na siya pumayag. "Wag na! Ako nang bahala sa'yo. Marami akong mga damit. Tara na!" Hindi na ako nakaangal pa nang hilahin niya ako papalayo sa bahay nila Tita Ella at Tito Rafa. Tumakbo kami ng mabilis hanggang sa makarating kami sa isang eskinita. Bumagal ang takbo namin at napaupo kami sa gilid. Habol namin ang aming hininga. Makaraan ang ilang sandali ay tumawa kaming dalawa habang umiiling-iling. Tumayong muli si Alano at nagsimula ng maglakad. Sumunod naman ako sa kanyang likuran, pero bumagal ang lakad niya at tinakbayan ako. "Simula sa araw na ito, magkaibigan na tayong dalawa ha. Ayos lang ba sa'yo?" "Sigurado ka bang makikipagkaibigan ka sa katulad ko?" "Oo naman. Sigurado na ako sa bagay na yan. Nararamdaman kong ikaw ang klase na maging kaibigan na handang gawin ang lahat para sa kanyang kaibigan." "O sige, sabi mo yan eh. Hindi naman ako tatanggi. At isa pa, gusto ko rin magkaroon ng isang kaibigan na handa akong suportahan sa lahat ng bagay." "Ayun naman pala eh. Kaya simula sa araw na ito, magkaibigan na tayo." Tumango ako kay Alano
at tinakbayan din siya pabalik. Sinama nga niya ako sa kanilang bahay at pinakilala sa isang kasambahay nila ron na si Manang Leti. Mabait si Manang Leti noong batiin niya ako at paghandaan ng silid na aking matutulugan. Nagsimula na rin akong tumulong sa kanya sa gawaing bahay. Kinukulit pa ako ni Alano na saka ko na lang yung gawin pagkatapos naming magdaro, pero tumanggi ako. Naunawaan naman niya kaya hindi na muna siya nangulit. Pagdating ng hapon ay dumating na ang mga magulang ni Alano. Kinabahan pa ako noong una, lalo pa at nalaman kong isang sundalo ang ama ni Alano at isa namang guro ang kanyang ina. Ngunit ang espekulasyon kong yun ay mali pala. Mababait ang mga magulang ni Alano at wala akong masabi sa kanila. Tinanggap nila akong buo at parang isang kapamilya nila tulad kay Manang Leti. Kung ano ang kanilang pagkain ay ganon din ang pagkain namin ni Manang Leti. Sumasabay pa kami sa pagkain sa kanila tuwing hapunan. Malaki rin silang magpasahod sa amin ni Manang Leti, kaya masasabi kong maswerte ako noong umalis ako sa bahay nila Tita Ella. Isang gabi, nang matapos na ang lahat ng trabaho ko, ay naisip kong tignan ang mutya na bigay sa akin ni Lolo Fredo. Hindi ko yun palaging suot at nasa cabinet lang ng aking silid. Kinuha ko yun sa katiningnan. Kulay lupa ito at wala namang kakaiba akong nakikita sa bato. Ang naalala ko lang sa mga kwento ni Lolo ay ang pagdarasal sa mutya para lumakas ito. Ang problema ko ay hindi ko alam kung anong dasal ang dapat mong idasal para sa mutya at nang gumana ito. Bumuntong hininga ako, saka isinuot ang mutya sa aking liig para gawing kwintas. Ipinasailalim ko ito sa aking suot na damit para hindi mapansin ng kung sino o hindi agad makita. Lolo Fredo, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Kasama sina nanay at tatay. Sana nasa mabuti ring kalagayan ng mga kapatid ko. Diyos ko, ikaw na lang bahala sa kanila. Huwag niyo sana silang pabayaan at palagi niyo silang bantayan. Hinawakan ko ang mutya ng kabal sa kayon hinimas. Tahimik akong nagdasal sa aking isip. Nagdasal lang ako na sana bigyan niya ako ng lakas at protektahan sa mga masasamang nilalang o kaya sa tao. Kinaumagahan ay linggo. Nagaya ang mga magulang ni Alano na magsisimba kami. Sumama naman ako sa kanila at maging si Manang Leti. Naging masaya ang pagpunta namin sa simbahan. Kumain din kami sa labas at nabusog ako. Pagkatapos nun ay umuwi na rin kami ng bahay. Pagsapit ng hapon ay dinalhan ko ng merienda ang mga magulang ni Alano sa balkonahe nila. Kasalukuyan sila nagbabasa nun ng dyaryo. Nilapag ko ang juice at pandesal sa ibabaw ng mesa. Nagpasalamat sila sa akin. Sumunod naman sa akin si Alano sa balkonahe at tinawag ang kanyang mga magulang. Niyaya niya ako mag-basketball muna sa kanilang bakuran. Ayaw ko pa sana noong una, pero pinilit niya ako at pinayagan naman kami ng mga magulang niya. Kaya naman, pumayag na rin ako. Nang sa bakuran na kami at naglalaro ni Alano, ay bigla na lamang kaming nakarinig ng putok ng baril. Napatingin ako sa tarangkahan ng bahay nila. Nakita ko ang 4 na armadong kalalakihan at pinaulan ng bala kaming dalawa ni Alano. Mabilis akong kumilos at hinila ko si Alano at sinalo ang bala na pinaulan sa amin. Dumapa kami sa lupa at agad ko siyang hinila sa isang mayabong na halaman para magtago ron at hindi kami matamaan. Narinig kong sumigaw sa taas ang mga magulang ni Alano. Tanaw naming dalawa ni Alano ang pagbaril din pabalik ng tatay niya sa mga kalaban. Pero nakakubli pa rin kaming dalawa ni Alano sa halaman. Pagbilang ko ng 3, pumasok tayo sa loob. Mas ligtas tayo kapag naroon tayo sa loob ng bahay niyo.
Pero tinamaan ka ng bala kanina, Gani. Paano na? Buhay ka pa ngayon. Kailangan ka dalhin sa ospital. Wala yan. Kaya ko pa. Ala, tara na. Pumasok na tayo sa loob. Tumayo ako mula sa pagkakaupo sa lupa at hinila ko si Alano papasok sa loob ng bahay. Hindi na ako nagbilang pa hanggang 3 para wala nang mangyari sa aming masama. Ginawa kong panangga ang katawan ko sa bala para hindi matamaan si Alano. Sa mga oras na yon ay ramdam ko ang kakaibang lakas na nagmumula sa aking katawan. Ramdam ko lamang ang pagtalsik ng mga bala na tumatama sa aking balat at hindi ito tinatablan. Alam kong gumagana na ang mutya na bigay sa akin ni Lolo. Pagkarating namin sa loob ng bahay, ay agad naming sinara ang pinto. Pumunta naman si Alano sa kanyang mama na umiiyak na sa kanilang sala. Sinigurado ko sa mga oras na yon na nakasara ang lahat ng bintana at maging pinto sa buong bahay. Sinabihan ko rin si Manang Letty at si Alano at ang kanyang nanay na dumapa lamang sila sa sahig hanggang hindi pa nasisiguro na ligtas sa labas at hindi pa nahuhuli ang mga armadong lalaki. Sumunod naman silang 3. Tumungo ako sa balkonahe kung nasaan ang ama ni Alano. Nagtatago siya sa pader at may tinatawagan siya sa kanyang telepono. Nagkubli ako sa isang haligi ng kanilang bahay at tiningnan ang mga armadong kalalakihan sa labas. Naroon pa ang mga ito at hindi umaalis. Tinitingnan nila ang bahay. Hindi ako nagpakita sa kanila at nagtago ako. Gumapang ako papunta sa tatay ni Alano at sinabi sa kanya na naroon pa ang 4 na lalaki. Tinapik niya ako sa aking balikat at hinila ako pabalik sa sala ng kanilang bahay. Huwag na raw kaming mag-alala at siya na ang bahala. Tumawag na rin daw siya sa kanyang mga kasama para tulungan kami. Kaya makaraan ng ilang sandali ay dumating na ang mga pulis at mga sundalo. Tiningnan nila ang buong paligid ng bahay. Binigyan ko ng tubig si Alano at ang kanyang ina habang hinihintay naming matapos ang investigasyon sa pangyayari. Lumapit sa akin si Alano at hinila niya ako papunta sa kanyang silid. Kumusta ka, Gani? Bakit hindi ka tinatablan ng bala kanina? Ha? Kitang-kita ng 2 mata ko na tumatalsik lang mga bala sa balat mo. May kapangyarihan ka ba? Hindi ko rin alam, Ala eh. Saka, baka sabihin ko sa'yo, hindi ka maniniwala. Taga-syudad ka at alam kong wala ka pang naririnig tungkol sa mga mutya o anting-anting. Sa probinsya lang namin ito nagmula, kaya naniniwala kami rito. Pero hindi ko alam sa'yo. Sabihin mo sa akin, gusto kong malaman nang hindi naman ako maguluhan. Magkaibigan tayong 2, hindi ba? Napakamot na lamang ako sa aking ulo ng mga sandaling yun. Wala na rin akong magawa, kundi ang sabihin sa kanya ang tungkol sa mutya na aking taglay. Noong una ay ayaw maniwala sa akin ni Alano, pero kalaunan ay naniwala rin siya nang makita raw talaga niya ang pagtalsik ng bala sa aking katawan. Hindi siya makapaniwala na may posibilidad daw na mangyari ang mga nababasa lamang niya sa dyaryo at mga comics. Pambihira! Gani! Isa ka pala ngayong superhero! Ganyan na ganyan ang mga nababasa ko sa comics at dyaryo. Pwede kong iligtas sa mga taong nangangailangan ng tulong. Sabi ko na nga ba eh, ang swerte kong naging kaibigan ka. Oo, Ala. Masaya na may ganitong klaseng kakayahan. Pero hindi naman maiwasan ang kapahamakan sa pamilya ko at maging sa buhay ko. Hindi ko rin alam kung ano ang kapalit ito. Basta, ang isipin mo na lang, palagi kang gumawa ng tama. Sus, kayang-kaya mo yung mga kalaban na yan. Natawa na lamang ako sa sinabing yon ni Alano. Nangako kami sa isa't isa
na walang ibang makakaalam tungkol sa aking mutya, kundi kami lamang dalawa. Nangako rin siya na hindi niya ipagkakalat sa kanyang mga magulang at mga kaklase niya ang tungkol sa akin. Makaraan ang ilang araw, ay nahuli nga ang 4 na lalaking nagpaulan ng putok ng baril sa amin. Nakahinga naman ng maluwag ang magulang ni Alano. Malapit na rin ang bakasyon ni Alano sa eskwelahan, kaya nagpaplano na siya at ang kanyang pamilya kung saan magpabakasyon. Abala ako sa paglilinis ng sahig ng kanilang bahay nang lumapit sa akin si Alano. Nakangiti siya ng malapad at tinignan ako. "Magbabakasyon tayo sa lugar mo, Gani. Sa Capiz, di ba?" Napatayo ako sa sinabi niyang yun at nagtatakang tumingin sa kanya. Bakit sa amin? Ang layo ng Capiz, Ala. Sa kaprobinsya yun. Baka hindi ka sanay sa bahay namin at sa mga tanawin doon. Hindi yan. Sigurado ako na magugustuhan ko ron. Isa pa, ilang taong ka na rin hindi nakakauwi sa inyo. Kaya isa na itong pagkakataon na makita mong muli mga pamilya mo. Maghahanap naman sila mama at papa nang matutuluyan sa bayan ninyo. At ganoon din ako. Sigurado ka ba? Hindi ka ba natatakot sa mga kwento-kwento na may mga aswang doon? Totoo man yun o hindi. Alam mo naman na hindi mo hahayaan na may mangyari sa aming masama. Hindi ba? Alam ko na, poprotektahan mo ako. Napailing na lamang ako sa rason ni Alano. Pinilit pa niya ako ng ilang beses hanggang sa pumayag na din ako. Bus ang sinakyan naming pauwi papuntang probinsya. Magkatabi kami ni Alano at kitang-kita ko sa mga mata niya ang saya at pagkasabik na makarating na kami sa Capiz. Ang kanyang mga magulang naman ay panay ang tingin sa labas ng bus dahil sa mga magagandang tanawin. Si Manang Leti naman ay tulog na tulog sa biyahe. Pagkarating namin sa bayan ng Capiz, ay agad akong naghanap ng tricycle na maghahatid sa mga magulang ni Alano at kay Manang Leti sa tutuluyan nila sa bayan pansamantala. Samantalang kaming dalawa ni Alano ay sasakayan naman ng tricycle patungo sa amin. Mabuti na lamang at natatandaan pa ako ng driver at hinatid niya kami ni Alano sa aming bahay. Pagkababa namin ng tricycle ay sumalubong sa akin ang sira-sira na bahay. Nahihiya akong lumingon kay Alano at humingi ng dispensa, pero tinawanan niya lang ako at wala raw yun sa kanya. Tumungo ako sa pinto at kumatok ng ilang beses. Sumalubong sa akin si Nanay. Gulat na gulat ito nang makita ako. Agad niya akong niyakap. Tinawag niya ang aking mga kapatid at maging si Tatay. Nagyakapan kaming lahat at nagkaiyakan. Pinakilala ko sa kanila si Alano at tuwang-tuwa naman sila sa aking kaibigan. Pinapasok nila kami sa loob at pinakain ng tanghalian. Binigay ko na rin kay Nanay at Tatay ang naipon kong pera sa pagtatrabaho kila Alano. Tuwang-tuwa naman silang dalawa. Tinanong ko sina Nanay kung saan si Lolo Fredo at sinabing nasa bahay lang ito. Nagpaalam ako sa kanila para puntahan si Lolo Fredo. Isinama ko na rin si Alano. Ang babait din pala ng pamilya mo, Gani. Kahit na ganito kayo masaya pa rin at patuloy sa buhay. Oo naman, Ala. Hindi naman kasi kailangan na sumuko Kinakailangan naming lumaban sa araw-araw para mabuhay. Naku, kung makikilala mo si Lolo, mas matutuwa ka sa kanya. Marami yung pangaral sa buhay at marami ka rin matututunan sa kanya. Talaga? Sabi mo yan Hindi na tuloy ako makapaghintay na makilalang lolo mo. Tumawa na lamang ako sa sinabing yon ni Alano. Noong natanaw ko na ang bahay ni Lolo Fredo, ay tinakbo na namin yun ni Alano. Pagdating sa bakuran, ay agad kong tinawag si Lolo. Makaraan ang ilang sandali, ay lumabas siya mula sa likuran ng kanilang bahay. May dala-dala siyang manok. Nabitawan niya ito
nang makita ako. Ah, pambihira kang bata ka! Ang laki mo na! Hindi tuloy kita nakilala ng lubusan! Lolo naman, ikaw, bakit tila pumayat ka ng konti Saka ang dami na ng puti ng buhok mo Abay, tumatanda na ako, apo. Kaya ganon. Ay, teka, sino ba itong kasama mo at pagkalusog-lusog naman? Hindi sana siya mausog ng mga engkanto, maligno at mga aswang. Lo, kaibigan ko si Alano. Sila ang tumulong sa akin nung umalis ako kila Tita Ella. Si Lolo Fredo. Siya yung kinakwento ko sa'yo. Mabilis naman na nagkamayan sina Lolo Fredo at Alano. Naging magkasundo agad silang dalawa sa isa't isa. Tuwang-tuwa naman ako sa kanila. Niyaya kami ni Lolo sa loob ng bahay. Doon ay sinabi namin ni Alano ang lahat ng mga nangyari sa akin sa syudad. Nabanggit ko rin sa kanya ang tungkol sa mutya ng kabal at kung paano ito nasaksihan ni Alano. Tuwang-tuwa naman si Lolo dahil akala raw niya ay hindi nagagana ang mutya nang ibigay niya ito sa akin. Sinabi niya na marahil daw ay nakitaan ako ng mutya ng busilak na puso kung kaya't tinulungan ako nito at tinuring na tagapangalaga. Kaya apo, gamitin mo palagi sa tama ang kakayahan ng mutya. Tumulong ka sa mga tao na nangangailangan. Wag na wag mo itong gagamitin sa kahit na anong kasamaan. Oo naman, Lo. Palagi kong baon ang mga pangaral mo sa akin. Kaya lahat ng yon ay susundin ko. Wag ko kayong mag-alala. Ay, mabuti naman kung ganoon. At protektahan mo tong kaibigan mo. Masyado siyang masilaw sa mata ng mga aswang dito sa ating baryo. Napakalusog niya. At baka mamaya ay atakihin na kayo ng mga aswang. Mabuti pa't dito na muna kayo sa akin nang maprotektahan ko kayo. Ano hong ibig niyong sabihin? Ang mga aswang, apo. Alam ko na, nakita nila itong kaibigan mo kanina. At paniguradong aabangan nila ang kadiliman para siya ay biktimahin. Hindi mo na siya na sinama rito. Tiningnan ko si Alano at kita ko ang kaba sa kanyang mga mata. Tinapik ko siya sa kanyang balikat at sinabi kong huwag siyang mag-alala dahil poprotektahan namin siya ni Lolo. Kaya naman ng hapon na yun ay iniwan ko na muna siya kay Lolo at ako nang kumuha ng gamit naming dalawa. Nagpaalam naman ako kina nanay at tatay at sinabi ang sitwasyon ng aking kaibigan. Naunawaan naman ni nanay at tatay ang ibig kong sabihin kung kaya pumayag naman silang dalawa sa akin. Pinag-iingat nila akong dalawa bago ako muling bumalik sa bahay ni Lolo. Naabutan ko silang dalawa na nagluluto ng hapunan. Nagkukwento na naman si Lolo sa kanyang karanasan noong kanyang kabataan at kung paano siya naging isang albularyo. Gani, ang dami ko ang aral na natutunan sa lolo mo. Tuwang-tuwa rin ako sa mga kwento niya. Sabi ko naman sa'yo talagang maaliw ka kapag si Lolo ang kasama mo. Oo nga pala, binigyan niya ako ng antig-antig kanina. Proteksyon daw ito sa mga masasamang nilalang at mga aswang. Kapag suot ko raw ito, ay hindi nila ako sasaktan o lalapitan. Tinawag niya itong agsam. Oo. Narinig kong naikwento na yan sa akin ni Lolo dati. Pakaingatan mo yan, Ala, ha? Sapagkat ililigtas ka niyan mula sa mga masasama. Itataboy niya ng mga engkanto at mga aswang. Dasalan mo palagi nang sa ganon, mas lalo pa yang lumakas. Tumango si Alano sa aking sinabi. Tuwang-tuwa siya at naging malapit na kay Lolo Fredo. Habang kumakain kami, ay hindi namin maiwasan ang magtawanan at magkwentuhan sa bawat isa. Subalit, natahimik kami nang makarinig kami ng sunod-sunod na pagbagsak ng kung anong malaking bagay sa aming bubong. Naramdaman ko ang pag-init ng aking mutya. Napatingin ako kay Alano nang hawakan niya ang kanyang anting-anting.
Sinabi sa amin ni Lolo na kapag uminit daw ang tangan naming mutya o kaya ay anting-anting, ay malapit daw ang mga kalaban at yun daw ay ang mga aswang. Tumayo si Lolo Fredo at kumuha siya ng asin, bawang, saka kalamansi. Ako naman ay kumuha ng itak sa kanang punyal. Binigay ko ang punyal kay Alano. Tinanong ko siya kung kaya niya yung gamitin. Tumango naman siya. Ang dinala ko naman ay itak. Si Lolo Fredo ay kinuha niya ang kanyang buntot pagi. "Dito lang kayo sa loob. Huwag kayong lalabas. Ako munang haharap sa mga bisita natin." "Pero baka kung anong gawin nila sa ilo. Sasama po ako." "Huwag kang mag-alala sa akin. Kaya ko ang sarili ko. Yang kaibigan mo ang bantayan mo. Huwag mong iaalis ang paningin mo sa kanya at baka malingat ka at maatake ng aswang. Mayroong aswang na hindi tinatablan ng anting-anting ng agsam." "Sige, Lolo. Ako na pong bahala sa kaibigan ko. Mag-iingat po kayo." Lumabas na ng bahay si Lolo Fredo at agad ko namang sinara ang pinto. Tumungo ako sa kinaroroonan ni Alano at maging siya ay aligaga na rin sa kanyang kinatatayuan. Ilang beses siyang humingi sa akin ng tawad kung hindi lang daw siya sumama sa akin na magbakasyon sa Capiz ay hindi malalagay sa panganib ang buhay naming lahat. Sinagot ko naman siya na hindi niya kasalanan kung may masasamang aswang sa baryo namin at sinabi ko rin na wala siyang intensyon na masama kung bakit siya sumama sa akin. Nanatili kaming dalawa sa loob ng bahay. Pinapakinggan namin kung ano na ang nangyayari sa labas. Wala kaming marinig na ingay. Ngunit may naririnig akong mga mumunting boses na para bang nag-uusap. Narinig ko ang boses ni Lolo na pinapaalis niya ang mga aswang. Binigyan niya mga ito ng babala. Ngunit narinig ko na pinagtatawanan lamang siya ng mga ito. Dahan-dahan akong lumapit sa dingding at sumilip sa butas. Nakita ko ang halos nasa 10 kalalakihan na kaharap ni Lolo. May mga mapupulang mata ang mga ito at matutulis na ngipin. Nanlilisik ang mga mata at anumang oras ay nakahanda silang sumalakay kay Lolo Fredo. Tiningnan ko si Alano at pinatahimik ko siya. Rinig na rinig ko ang kanilang gustong mangyari. Nakilala ko ang kumakausap kay Lolo Fredo, si Rodel, ang payat na aswang, pero siya ang pinuno ng mga ito. Narinig ko na ang tungkol kay Rodel sa mga kwento ni Lolo Fredo. "Tandang Fredo, huwag mo namang ipagkait ang magandang karne na nasa loob ng bahay mo. Alam namin na nasa loob lamang siya at nagtatago. Ibigay mo na sa amin ang panauhin mo, Fredo, kung ayaw mo magkagulo rito sa baryo na pinoprotektahan mo." "Huwag mo kong subukan, Rodel. Alam ko na mga halang ang sikmura niyo. Huwag niyong gagalawin ang bisita ko dahil akong makakabangga ninyo. Alam mo kung ano ang kaya kong gawin sa inyo sa mga sandaling ito." Natahimik si Rodel at nanatiling nakatingin kay Lolo. Tinapik siya ng isa niyang kasama sa kanyang balikat. Makaraan ang ilang sandali na pananatili nila ay umalis na rin silang lahat. Pumasok naman si Lolo Fredo sa loob ng bahay at sinara ng mabuti ang pinto. Tumayo ako at hinarap siya. Sumunod naman sa aking likuran si Alano. Hinintay naming magsalita si Lolo. Akala ko ay ayos na ang lahat, pero bigla na lang akong kinabahan nang marinig ko ang sinabi ni Lolo Fredo. "Maghanda kayong dalawa. Hindi aalis ang mga yun. Sigurado akong babalik si Rodel at ang mga kasama niya para makuha si Alano. Hindi ko na mapigilan pa si Rodel at talagang walang kinatatakutan ng aswang na yon. Basta makatikim lang ng karneng sariwa."
Paano yan, Lo? Paano natin poprotektahan si Alano? Sa ngayon, magdasal lang tayo hanggang sa muli nilang pagpapakita sa atin. Magdasal lang tayo para mas lalong lumakas ang mga mutya at anting-anting natin. Ito lamang ang laban natin sa kanya. Pasensya na kayo. Nadamay kayo ng dahil sa akin. Nagdala pa ako ng problema sa inyo. Pasensya na talaga, Lolo Fredo. Ay, wala kang dapat ihingi ng tawad. Wala kang kasalanan. Huwag kang mag-alala at matatapos din ang lahat. Lumuhod kaming tatlo sa harap ng altar at sumabay kami sa bawat salita na binibigkas ni Lolo Fredo. Naramdaman namin ang pag-init ng aming mutya. Mukhang naglalabas ito ng enerhiya. Ang enerhiyang yon ay dumaloy sa aming katawan. Tumigil sa pagdarasal si Lolo Fredo at tinawag niya kaming dalawa ni Alano. Pinaupo niya kami sa sala at sinabihan na huwag kaming maging kampante. Inihahanda niya kaming dalawa. Hawak ko pa rin ang aking itak sa mga sandaling yon. Ilang sandali pa, ang tahimik na paligid kanina ay napalitan ng mga huni ng ibon. Tumayo si Lolo Fredo at saka siya tumungo sa kusina. Tinawag niya kaming dalawa ni Alano. Gumawa ng apoy si Lolo Fredo at nagsunog siya ng koma. Nagdasal kaming dalawa ni Alano. Nilakasan namin ang aming boses. Umingay rin ang mga aswang sa labas. Ramdam namin na nakapalibot na sila sa buong bahay. Mayroon din sa bubungan ay pinipilit na buklatin ang bubungan ng bahay ni Lolo. Huwag kayong matakot na dalawa. Matatalo natin sila kapag magtutulungan tayo. Lakasan ninyo ang loob ninyong dalawa. Paano kung magpumilit silang pumasok sa bahay mo, Lo? Anong gagawin natin? Oo nga, Lolo Fredo. Baka kung manatili lang tayo rito sa loob, ay mas lalo lang din tayo mapapahamak. Basta, maghintay lang kayong dalawa. Sinusubukan ko lang ang kakayahan nilang 10. Naghahanap ako ng paraan kung paano natin sila matatalo. Hindi na kami kumontra pa ni Alano sa sinabing yun ni Lolo. Nagsunog lamang kami ng koma hanggang sa bumaho ng bumaho. Galit na galit ang mga aswang sa labas. Kinakalmot nila ang dingding at panay ikot nila sa labas. Mabuti na lamang at matibay ang pagkakagawa sa bahay ni Lolo, kung kaya hindi ito basta-basta nakakalas. Makaraan ang ilang sandali, ay tinawag kami ni Lolo patungong sala. Sinabihan niya kaming makinig kami ng mabuti at huwag daw kaming lilingat. May kakayahan daw na maglimot ang mga aswang, kaya kinakailangan naming tapangan ang aming loob. Tinapik ko sa balikat si Alano at tumango naman siya sa akin. Nagulat na lamang kami nang buksan ng isang aswang ang pinto ng kusina namin. Napamura si Lolo. Pinapunta niya kami sa kanyang likuran nang sunod-sunod na pumasok ang mga aswang sa bahay. Ako naman ay unti-unting tumungo sa pinto para handang buksan yon oras na sabihin ni Lolo. Nagkamali kayo ng kinalaban! Uubusin ko kayong lahat ngayong gabi! Kung makakaya mo kaming lahat, Tandang Fredo, 10 kami, 3 lang kayo. At anong magagawa ng 2 yan? Wala naman niyang kakayahan na labanan kami. Yun ang akala mo, Rodel. Hindi mo alam kung anong pinasok mo. Mabilis na tumakbo ang mga kasama ni Rodel. Sumigaw si Lolo sa aming dalawa ni Alano. Agad kong binuksan ang pinto sa sala at lumabas kaming dalawa ni Alano. Sumunod naman si Lolo Fredo sa amin. Tumungo kami sa patag na bakuran ni Lolo. Nanlaki ang mga mata ko nang makitang napapalibutan kami ng mga aswang. Binilang ko silang lahat at nasa 12 sila.
Tuwang-tuwa sila nang makita nilang napapalibutan nila kami at wala nang magagawa at malalabasan pa. Humigpit ang hawak ko sa aking itak. Naramdaman ko rin si Alano na hinahanda rin niya ang kanyang punyal na gamit. Tiningnan kami ni Lolo Fredo. Sinabihan niya kaming dalawa na mag-iingat at wag na wag maghihiwalay. Pagkatapos noon ay sinunggaban na niya ang 2 aswang na sumalubong sa kanya. Ang 4 na aswang na kaharap namin ni Alano ay nanatiling nakatitig lamang sa amin. Kahit anong gawin nila ay hindi sila makalapit sa amin. Nilingon ko si Alano at napatingin ako sa kanyang anting-anting. Sinabihan ko siyang itago yon sa ilalim ng kanyang damit para hindi makita ng mga aswang. Dahil sa anting-anting na agsam ay hindi kami magalaw ng mga ito o kaya ay hindi nila kami masasaktan. Napatawa kaming dalawa ni Alano. Mabilis kaming lumapit sa 2 sa 4 na aswang at sinipa namin sila at sinuntok. Hindi namin magawang pumatay dahil hindi makayanan ng konsensya namin kapag gagawin yun. Ang utos lamang sa amin ni Lolo ay suntok lang at sipa. O kaya ay sugatan namin kung kinakailangan, pero hindi dapat namin patayin ang mga ito. Pinagpapalo namin sila ni Alano sa likuran hanggang sa mawala ng 4 ng malay. Hinarap naman kami ng 4 pa. Sinubukan akong kalmutin ng isang aswang pero nabali lamang ang kanyang mga kuko. Nanlalaki ang mga mata nitong tumingin sa akin. Ngumiti ako sa kanya at hinawakan ang kanyang kamay, saka ko yun binali. Sumigaw siya ng pagkalakas-lakas dahil sa sakit. Sinipa ko siya sa kanyang tuhod. Walang ya kayo! Balak niyo pang patayin talaga ang kaibigan ko ngayong gabi, ha? Pwes, harapin ninyo ang parusa sa inyo ni Lolo Fredo mamaya. Nagkamali kayo ng binangga. Pinakiusapan na kayo, pero mas pinili niyong makuha ang kaibigan ko. Galit na galit ko itong hinampas sa kanyang noo, dahilan para mawalan siya ng malay. Nilingon ko si Alano at naroon din siya at pinaghahampas ang isang aswang na takot na lumapit sa kanya. Nang mawalan ito ng malay, ay hinila namin sa isang lugar ang 6. Tiningnan namin si Lolo at nakikipaglaban pa rin siya kay Rodel. Tumutulong din kay Rodel ang 5 pa niyang kasama. Pinagtutulungan nila si Lolo Fredo. Nakalmot sa braso si Lolo, dahilan para lumayo siya sa mga ito. Tumakbo agad kaming 2 ni Alano sa kinaroroonan ni Lolo at dinaluhan namin siya. Sinubukan nila Rodel na lumapit sa amin, pero hindi sila makalapit kay Alano at Lolo. Ala, dyan ka lang ha. Huwag mong bibitawan si Lolo. Ako nang bahala sa mga ito. O sige, Gani, mag-iingat ka. Tumango ako sa kanya saka ngumiti. Pagkatapos noon ay bumaling ako kay Rodel at sa 5 niyang kasama. Nanilisik ang kanilang mga matang nakatingin sa akin. Bata! Huwag ka nang makialam sa gulong ito. Ibigay mo na sa akin ang mataba mong kaibigan. Nang sa ganun, aalis kami ng payapa at walang mangyayaring masama sa inyo ng lolo mo. Diyan ka nagkakamali. Hindi ko bibigay sa inyong kaibigan ko. Hindi ko ahayaan na gawin niyo siyang hapunan. Kayong mga aswang ha, mga pahamak kayo sa buhay ng mga tao. Kung ganun, wala na tayong dapat pag-usapan. Pareho kayo ng lolo nyo na hindi mapakiusapan. Nagugutom kami dahil sa kanya. Sinabi niya sa amin na dadalhan niya kami ng sariwang karne kada buwan. Huwag lang kaming mag-aasik ng lagim sa buong baryo. Sumunod naman kami sa kanya dahil may tiwala kaming susunod siya sa usapan. Pero anong nangyari? Ha?
Hindi na niya tinupad ang pangako niyang yun. Buwan-buwan kaming naghihintay sa kanya at paulit-ulit niya rin kaming pinangakuan. Pero wala! Dapat lang naman sa inyo yun nang matuto kayo. At alam ko na may dahilan si Lolo kung bakit niya yung ginawa. Kahit na! Hindi niya pa rin ginawa ang pangako niya sa amin. Kaya kami nagagalit at humihingi na sa kanya ngayon ng pagkain. Pero hindi niya pa rin may bigay. Kaya kayo na lang ang gagawin naming hapunan! Mabilis na sumugod ang 5 niyang mga kasama at sinalakay ako. Pinagkakalmot nila ako pero hindi nila ako masugatan. Gulat na gulat silang lahat kasama na si Rodel. Napagtanto nilang may tangan akong anting-anting at mutya. Salakayin niyo yung mutya para mawala sa katawan niya! Ngumisi ako dahil sa narinig mula kay Rodel. Kahit anong gawin nila ay hindi basta-basta makukuha ang mutya sa aking leeg. Muli silang sumugod sa akin. Sabay-sabay sila at pinagtulungan ako. Pero hindi ko hinayaan na sila ang mananalo. Hindi ko hinayaan na mapapatay nila ako ng mga sandaling yun. Mabilis kong pinaikot-ikot ang itak na aking hawak. Natamaan ko ang isa sa kanyang balikat, kaya napatigil ang iba at napatingin sa kasama. Kinuha ko ang pagkakataon na yun para sipain sila at pagsusuntukin sa muka. Pero bigla na lamang akong sinuntok ni Rodel sa aking pisngi at sinipa sa aking tiyan. Sumadsad ako sa lupa pero hindi ko naramdaman ang epekto ng kanyang suntok. Malakas lang yun at nagagawa akong paliparin. Tumayo ako at pinagpag ang aking suot na pantalon. Nilingon ko si Alano at kanina pa pala siya sigaw ng sigaw at pinag-iingat ako. Ayos lang ako, Ala. Huwag kang mag-alala sa akin. Diyan ka lang. Bantayan mo si Lolo. Bumaling ako kay Rodel at sa 4 pa niyang kasama. Nawalan na ng malay ang aswang na natamaan ko ng itak kanina. Sabay-sabay ulit na sumugod sa akin ang 4 na aswang. Ang isa ay lumipad sa ere at ang isa naman ay nilundagan ako. Dinaganan naman ako ng isa. Hinawakan ako ng 2 aswang sa aking magkabilang kamay. Sinubukan nilang kunin ang mutya sa aking leeg, pero sa bawat paglakas nila ay may lakas na tumutulak sa kanila. Malakas yun na hindi nila makayanan. Yun ang dahilan kung bakit nakawala ako sa kanila. Pinulot ko ang aking itak at agad na hinampalos yun sa isang aswang na malapit sa akin. Natumba ito at 3 na lamang ang natira at si Rodel. Galit na galit si Rodel at siya na mismo ang sumugod sa akin. Ibinuhos niya ang lahat ng kanyang lakas para masugatan ako, pero wala pa rin nangyari. Sinipa ko siya sa kanyang sikmura at sinuntok sa kanyang mukha. Pinagsisipa ko rin ang 3 niyang mga kasama at pinakawalan sila ng suntok. Sa mga sandaling yun, alam ko na ang lakas na nanggagaling sa mutya na aking suot. Napatumba ko ang 3 at nawalan sila ng malay. Si Rodel na lang ang natira, pero hindi pa rin siya sumusuko. Sumugod siya sa akin at hinampas niya ako ng isang putol na kahoy. Pero hindi man lamang ako naapektuhan nun. Hinawakan ko siya sa kanyang braso at malakas ko siyang sinipa sa kanyang tiyan. Napaduwal si Rodel at nanlalaki ang mga matang nakatingin sa akin. Binitawan ko siya at sinuntok ko siya ng paulit-ulit sa kanyang mukha. Hindi ko siya tinantanan hanggang hindi pa siya nawawalan ng malay. Noong puno na ng bugbog ang mukha ni Rodel, ay hinang-hina siyang gumalaw. Papikit-pikit pa siyang nakatingin sa akin. Sumuka na rin siya ng dugo noong tumayo ako.
Habol ko ang aking hininga habang pinagpapawisan ng malagkit. Gumalaw pa ng bahagya si Rodel at mukhang pinapakilos niya ang kanyang sarili. Pinilit niyang makatayong muli at pinilig ang kanyang ulo. Napamura ako noon dahil matibay siya kahit na magkalasog-lasog na ang mukha niya dahil sa aking suntok. Itinukod niya ang kamay sa lupa at saka tumayo. Hindi siya makalakad ng tuwid dahil sa hilo. Sinubukan niyang lumapit sa akin pero muli siyang natumba. Narinig ko pa siyang umungol ng ilang beses bago siya tuluyang nawalan ng malay. Nang masiguro kong walang malay na si Rodel, ay agad akong tumungo kay Alano at kay Lolo Fredo. Tinalian ni Alano ng tela ang sugat ni Lolo, kaya naman tumigil na ito sa pagdurugo. Inalalayan ko si Lolo Fredo na tumayo kasama si Alano. Lo, paano po ang mga aswang na yan? Hayaan natin silang sikatan ng araw. Yan ang nararapat sa kanilang ginawa. Bilang parusa ay magdurusa sila sa sakit tuwing sisikat ang araw. Tulungan niyo ako at ipagdarasal ko silang lahat at nang matuto sila sa kanilang pagkakamali. Ano pong ibig niyo sabihin, Lolo Fredo? Ano pong klaseng parusa? Alam mo, bata, tulad ka rin ng apo ko na itong si Isagani eh. Noon din, palagi niya akong tinatanong sa mga bagay-bagay. Kaya marami rin itong nalalaman. Pero ito ha, kapag kasi maabutan ng bukang liwayway ang mga aswang at nasa labas sila, ay makakaramdam sila ng kakaibang sakit. Yung sakit na para silang pinapatay sa kaloob-looban nila. Pero hindi sila mamamatay. Tuwing bukang liwayway nila yun mararamdaman. Yun ang parusa nila. Oh, maliwanag na sa akin, Lolo Fredo. Salamat po sa pagpapaliwanag. Tumawa si Lolo at tumango. Nagpatulong siya sa aming dalawa ni Alano na alalayan siya patungo sa mga walang malay na aswang. Habang naglalakad, ay tinanong ko si Lolo tungkol sa pangako niya kay Rodel na bibigyan niya ito ng karne. Inamin sa akin ni Lolo na gumawa nga siya ng ganon na pangako kay Rodel. Tinupad naman niya raw yun sa pagdala araw-araw ng mga karne ng hayop at sariwang dugo mula sa mga kinatay na baboy. Pero ayaw raw ng mga ito ang karne at dugo ng mga hayop, kundi ang karne at dugo ng mga tao ang gusto ng mga ito. Dahil daw doon ay nagalit sa kanya si Rodel at hindi na siya sinunod. Nang himagsik si Rodel at palagi na lamang may binibiktimang tao kada linggo o kaya buwan. Alam naman daw ng lahat ng mga tao sa baryo ang tungkol kay Rodel at sa mga kasamahan nito. Pero walang nagdalakas ng loob na kalabanin sina Rodel dahil sa takot. Inamin ni Lolo na natatakot din siya noon kay Rodel sa kung anong maaaring gawin nito. Nangihinayang din siya dahil may pag-asa pang magbago si Rodel. Subalit, masama ang pinili nito. Kaya palagi niyong piliin ang tama dahil yon ang dapat na gawin. Kaya gamitin ninyo sa kabutihan yang anting-anting at mutyang tangan ninyo. Maraming salamat po talaga, Lo, dito sa bigay mo sa amin ni Alano. Pangako po, gagamitin namin ito sa tama. Tumango si Lolo at ngumiti sa aming dalawa ni Alano. Huminto kami sa mga walang malay na mga kasamahan ni Rodel. May dinasal si Lolo na nasa wikang Latin. Palakas yun ng palakas habang nakaturo sa kalangitan ang mga daliri ni Lolo Fredo. Naramdaman namin ni Alano ang malakas na hanging umihip. Mas lumakas pa yun nang lakasan din ni Lolo ang kanyang boses. Sumunod nun ay may mas malakas pang hangin
at para kaming tatangayin nito. Pagkatapos ng pagdarasal ni Lolo, ay umalis na kami sa harapan ng mga aswang at tumungo na kami sa loob ng bahay. Pinaupo namin siya ni Alano sa upuan para makapagpahinga. Kinabukasan pagkagising ko, agad akong tumungo sa bakuran ng bahay ni Lolo, pero wala na ang mga aswang doon at nakaalis na. Dumungaw rin si Alano sa bintana. "Gani, sasama ka ba sa amin kung babalik kami sa syudad? O dito ko na lang sa inyo?" "Pag-iisipan ko ang bagay na yan, Ala. Kailangan ko munang makasiguro kung pwede o hindi. Ayaw ko maiwan ang pamilya ko rito, lalo na't nasa delikadong sitwasyon sila. May posibilidad kasing bumalik ang mga aswang na yon." "Nauunawaan ko, Gani. Bukas na ang alis namin. Alam ko na biglaan pero hindi ko rin alam kung bakit ganoon na lang naging desisyon nila Mama at Papa." "Unawain mo sila, Ala. Alam ko baka may malalim silang dahilan kaya agad na kailangan ninyong bumalik." Ngumiti sa akin si Alano at niyakap ako ng mahigpit. Nagpaalam kaming dalawa sa isa't isa at sinulit ang buong araw na yon. Kinabukasan ay hinatid ko si Alano sa bayan kasama si Lolo Fredo. Naipakilala ko rin si Lolo sa mga magulang ni Alano. Tuwang-tuwa naman ang mga ito dahil sa pagkakilala sa akin din ng pamilya. Nagpasalamat sa akin ang mga magulang ni Alano at nangihinayang sila sa akin. Sabi nila ay palagi raw akong mag-ingat at palaging bukas ang kanilang tahanan kung muli raw akong makipagsapalaran sa Maynila. Nagpasalamat ako sa kanila at niyakap sila ng mahigpit. Ganoon din ang ginawa ko kay Alano bago sila tuluyang pumasok ng bus. Tanaw ko na lamang sila habang papalayo ang bus na sinakyan ni Alano. Hanggang doon na lamang ang pagkikita naming dalawa ni Alano at hindi na nasundan pa. Pero para sa akin, mananatili siyang isang tunay na kaibigan sa aking puso. Wakas. Kahit grade 1, hindi natungtong ni Kiro dahil sa sobrang hirap ng buhay na isang kahig, isang tuka lang. Ni hindi nga niya alam ang kahulugan ng pag-aaral at edukasyon. Ang alam niya lang ay ang makakain araw-araw. Lumaki siya kasama ng kanyang napakalaking pamilya. Dahil normal naman sa mga mahirap na pamilya ang walang mga mapaglibangan, kundi ang mag-anak ng mag-anak. Isang dosena silang magkakapatid na dapat ay 15 na. Nakunan lang kasi ng 3 beses ang kanyang ina dahil sa hindi magandang sitwasyon sa kanilang tinitirhan. Ang lugar kasi nila ay malapit sa tapunan ng mga basura sa tabing ilog. Nakakasulasok ang amoy doon at hindi talaga kaaya-aya ang mga basura sa paligid na talagang nakakadiring tignan. Ang pangunahing hanap buhay lang nila ay ang pangangalakal. Kapag may mga buong bote, binibenta nila. Kahit mga lata o di naman kaya, bakal at papel. Hindi sila pwedeng mamalimos kasi itinataboy sila sa publiko. Grabe na kasi ang tapang ng kanilang amoy. Nakakaranas lang kasi sila ng ligo kapag umuulan. Yun nga lang, basa lang at wala naman silang sabon. Sa isang dosena nila, isa lang talaga ang kasundo ni Kiro. Si Cairo, nakasunod niya. Si Kiro ang pang-5 at si Cairo ang pang-6. Sila lang ang laging magkasama. Sa katunayan nga, sa sobrang dami nilang magkakapatid, ay halos parang di sila magkakakilala dahil may kanya-kanya silang sinasamahan at ang iba naman doon ay may sarili ng pamilya at may mga asawa na. Paboritong kainin ni Kiro at Cairo ang tuyo. Kung sa normal na bata,
masaya na kapag mag-cake sa kaarawan. Ganoon din sila kasaya kapag may isang supot ng tuyo sa kanilang harapan. Kaya naman sinisikap talaga nilang mag-ipon ng barya sa araw-araw para makabili ng isang supot ng tuyo. Nagpatuloy ang magkapatid at inakay na ang kanilang mga sako. Nagbubungkal na naman sila sa tambak ng basura sa pag-asang makakahanap sila ng hindi basag na mga bote. May nakikita silang iilan pero mas marami pa din ang basag. Hindi nila alintana ang mga ipis at dagang bumubungad sa kanila habang humahawi ng mga tumpok ng basura. Yung mga dagang kasing laki na ng pusa, yung mga ipis na ang tataba at napakababaho. Sa kasamaang palad, kahit 3 oras na silang naghahanap, kakaunting bote lang na hindi basag ang kanilang nakita. Hindi pa din sapat para sa kanilang gustong bilhin na halagang 30 pesos lang naman. Siguro aabutin pa sila ng 1 linggo bago pa muling makabili ng ninanais nilang tuyo. Kaya umuwi na lang sila at muli na naman nilang hinarap ang ulam nilang asin. Kinabukasan, naisip nilang magpakalayo-layo at doon mamalimos, baka sakaling pansinin sila ng ibang tao. Kaya pagtilaok pa lang ng manok, kaagad na silang tumakbo papalabas para maglakad na. 7:00 siguro ng umaga, malayo na ang narating ng dalawa na halos hindi na nga nila alam ang pabalik. Naupo sila sa bangketa sa gilid ng isang truck kung saan madaming tao ang dumadaan. May ilan-ilan namang nagbibigay na siyang kinutuwa nila. Umabot ang 10:00 at wala nang gaanong tao dahil medyo mainit na. Sa hindi kalayuan, nakakita sila ng 2 dambuhalang aso na tumutulo ang laway at tumatakbo sa direksyon nila. Siyempre natakot ang dalawa at kaagad na umisip ng paraan. Wala silang ibang nakita kundi ang truck, kaya naman walang pag-aalinlangang sumampa sila. Ay naku, akala ko malala pa tayo. Oo nga, muntik na. Teka sandali. Tinakpan ni Cairo ang bunganga niya nang makarinig sila ng pagsasalita mula sa labas. Huwag na kayo magtago! Baka kuhain pa kayo ng mga yon. Sige kayo! Goryo! Paandalin mo na yan! Aalis na tayo! Pagkatapos ng paghuwikang yun, tumunog ang sasakyan at biglang umandar. Walang magawa ang dalawa kundi manahimik habang kinabahan na baka sa malayong lugar sila makarating. Nahiga na lamang sila at dinama ang hangin na sumasampal sa kanilang pisngi habang kinakabahan dahil maaaring hindi na sila makauwi. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang nakatulog ang dalawa. Nagising sila sa isang hindi pamilyar sa kanilang mata kung saan mapuno at punong-puno ng mga patay na dahon sa ibaba. Malapit nang magdilim noon at talagang nakakatakot maging ang simoy ng hangin na hindi kaaya-aya. Iba ang pakiramdam ng paligid na akala mo ay mali mong galaw, nasa bingit ka na ng kamatayan. Walang tao sa paligid, alam nilang nasa gitna sila ng kagubatan, kaya bahagya silang bumangon sa pagkakaupo at nagmasid sa paligid. Medyo nabuhayan sila nang makita ang isang bahay na mayroong katamtamang laki at isang lalaki na may bitbit na 2 aso. Buong lakas na sana silang sisigaw nang biglang tumagilid ang lalaki at kitang-kita nila maski sa mga aso ang pamumula ng mata ng mga ito. Napaupo ulit ang dalawa at doon sila nag-usap pa. Uy,
Kiro, paano na? Ano yun? Halimaw? Hindi ko alam eh. Nakakatakot. Siguro wag muna tayong lalabas. Teka, ano yung naamoy ko? Ang baho mo, Cairo. Amoy tayo ka ng manok. Ha? Ako? Hindi! Ikaw yun! Baliw to. Teka, mukhang galing to sa hinahigaan natin eh. Malas naman. Pero sanay naman na tayo sa mabaho. Hayaan mo na. Nakiramdam na lang sa paligid ang dalawa habang tinitiis ang nakakasulasok nilang amoy mula sa sahig ng truck. Ang dami nilang nakakatakot na bahay na naririnig pero nilakasan lang nila ang kanilang mga loob. Sa sobrang lamig ng simoy ng hangin, habang unti-unting binabalot ng dilim ang paligid, nakakaramdam sila ng pag-ihi. Tulungan silang dalawa sa pagbaba sa truck para lumabas. Walang katao-tao doon, kundi sila lamang. Habang umiihi sa baba, nakakita sila ng isang maliit na batis sa hindi kalayuan. Nagtitigan ang dalawa at hindi na nagdalawang isip na magtampisaw. Sa pagkakatanda nila, buwan na rin ang nakakalipas noong huli silang naligo. Nagtampisaw ang dalawa ng tahimik hanggang sa nakaamoy na naman sila ng kakaiba, kagaya nung naamoy nila sa truck. Hanggang sa nakarinig sila ng pag-angil ng mga aso. Nabahala sila, kaya kaagad na tumayo at nagmasid. Nakakita sila ng mga mata sa hindi kalayuan. Hindi sila nagdalawang isip na tumakbo pabalik sa truck kung saan sila nakasampa. Kinabahan silang magkayakap habang tinitiis naman ang mabahong amoy na nagmumula sa kanilang pinaghihigaan. Naririnig nila ang isang lalaki na nagwiwikang, "Hoy! Umalis kayo rito! Ipapalapa ko kayo! Bakit nawawala ang amoy nyo? Lumabas kayo! Hindi kayo pwede dito!" Kasunod ng pagwika, ang pag-ungol ng mga asong hawak-hawak nito. Doon na lumuha ang dalawa at hindi na alam ang gagawin. Iyak lang sila ng iyak at doon nila napagtanto na kapag nasa mabahong parte sila ay hindi sila naaamoy ng mga pinaghihinalaang aswang. Akala nila doon na nagtatapos ang kanilang malagim na gabi, pero hindi. Naririnig pa din nilang nagmumura ang lalaki na hinahanap sila. Ilang minuto na rin silang umiiyak dahil sa sobrang takot. "Hoy! Lumabas kayo dyan!" Muling pagsigaw ng lalaki na tila naghahanap sa buong paligid. Ramdam nilang ligtas sila sa kanilang pwesto, pero isang maling galaw, maaaring ikapahamak nilang dalawa. Minabuti nilang pumirmi at manahimik hanggang sa nawala ang ingay ng paligid. Ayaw nilang makampante, kaya nang makita nila ang siwang sa pagitan ng bakod ng truck, gumapang ng dahan-dahan si Cairo para sumilip. Nakita niyang maliwanag kasi, humahangin, kaya nahahawi nito ang mga sanga, dahilan para tumama ang liwanag ng buwan. Nakita niya ang dalawang asong nakaupo habang hawak-hawak sa tali ng isang pamilyar na lalaking payat na sobrang haba ng binti na may hahalin tulad sa kambing, habang ang mukha noon ay pinaghalong baboy at asong lobo. Nakakatakot ang itsura noong nakatitig sa malayo habang nangingibabaw ang pagkapula ng mga mata nito, kagaya ng kanyang mga aso. "Nakakatakot, Kiro. Bumalik ka na dito. Baka makita ko pa niyan. Talagang papalapa tayo sa dambuhalang aso. Tapos nakakatakot itsura. Sigurado na to aswang na talaga." "Seryoso ba? Ay, Diyos ko naman.
Sana naman bumalis ang oras at mag-umaga na. Siguro, dito na lang tayo. Umupong magkayakap ang dalawa at nagpakalma ng sarili at naniwalang makakaligtas sila. Hindi sila dinalaw ng antok, kaya tumitig sila sa madilim na kalangitan habang hinihintay ang unti-unting pag-asul nito na magiging pag-asa nilang aabutan pa sila ng kinabukasan. Medyo umaasul ang kalangitan nang makarinig sila ng paglakas at paghingal ng aso patungo sa pintuan ng likuran ng truck. Kaya dali-dali silang nagtago sa likuran ng mga dambuhalang balde. Kinakabahan sila noon kasi medyo madilim-dilim pa na tansya nila ay madaling araw na. Narinig nilang bumukas ang pinto at naramdaman nila ang pag-alog na tila may isinampang mabigat at pwersahang binalibag sa sasakyan. Kaagad ding sinarado ang pintuan ng truck at nakaramdam sila ng ginhawa dahil narinig nilang pinapaandar ito. Hanggang sa tuluyan na ngang lumarga. Lumabas sila sa kanilang tinataguan at muntik nang mapasigaw ng sobrang lakas sa nakita. Mayroong bangkay ng mga tao ang naroon at ang ilan pa ay walang mga ulo. Muli silang umiyak at hindi matiis ang nakikita. Kaya naman, bumalik sila sa kanilang tinataguan. Nangako sila sa oras na huminto ang sasakyan na kahit saang lugar ay tatalon na sila pababa. Mahaba ulit ang naging biyahe. Ilang oras ang lumipas at sobrang init na nang maramdaman nilang pinatay na ang makina ng sasakyan. Bumukas na din ang pintuan sa likod at ramdam nilang unti-unting gumagaan ang sasakyan. Sumilip sila at napagtantong wala ng laman at bukas na. Kaagad nilang inalalayan ang isa't isa at sabay na tumalon pababa. Tumakbo lang sila ng tumakbo at naginhawaan at sobrang nagpasalamat nang makita ang kanilang lugar. Ayun yung lugar na pinagpalimusan nila bago sila makasampa sa truck. Kaagad silang tumakbo na walang lingon-lingon hanggang sa nakauwi sila. Hindi nila napigilan ang umiyak dahil sa tuwa. Inilahad nila ang lahat sa kanilang mga magulang na naniwala naman sa kanila. Kaagad silang pinaghanda dahil tutungo daw sila sa manggagamot. Hindi naman daw nagpapabayad yun. Gusto lang ipakonsulta ng kanyang ina ang mga naganap sa kanilang magkapatid. At sa pagkakataong pumasok sila sa pintuan ng matandang lalaki, nagwika agad ito ng "Langis ng aswang!" Doon nila nalaman na kaya hindi sila nakikita o naaamoy dahil ang mabahong amoy na nasa loob ng truck ay langis ng aswang. Kaya naman daw noong nasa batis lang sila nagparamdam ang mga nilalang dahil naamoy noon na buhay sila at mayroon silang saganong dugo sa katawan na gustong-gusto ng mga ito. Doon na nalinawan ang dalawa sa lahat at lubos na nagpapasalamat sa isa't isa dahil hindi nila pinabayaan ang mga sarili. Nagyakap ang dalawa at niyakap din sila ng kanilang mga magulang. Yo, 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 yo! Magandang umaga! Maharlika! Kumusta na mga mandirigmang maharlika? Kumusta na, kumusta na? Good morning po sa lahat. Ayan. Friday na naman. Ang bilis talaga ng araw. Grabe. Ayan. So, mabilisang shoutout tayo. Mabilisan talaga, no? Promise. Promise? Shoutout po sa ating mga Apo members na sila Binibining Suplada, OFWSG, Pab Jai, Billy Swift, Elaine Almera,
Sammy. Yan, maraming salamat po sa ating mga Apo members. Yan, meron po tayong join button dyan kung gusto niyo pong pagbigay suporta sa ating channel. Maraming salamat po. At syempre, shoutout din po sa ating mga tagapakinig na nakita ko sa ating comments section. Okay? Shoutout po sa mga sumusunod. Mary Asilar, Rosette Ersando, Yolanda Guentivano, Cecil Rodriguez, Maria Teresa Galima, Lynette Reparado, Charles Jordan San Jose, Mirna Boho, Sharky Diaz 29, Jessica de Matulak, Ella Fernando, Aishi Tiru, Joan Ueda, Dens Densho, Maribel Frigiliana, Sweet Monday Divine, MG, Lotlot Jelensky, Kat Burglar, Milagrosa Luke, Daisel Works, Yolanda Guentivano, Christian Hife or Christian Hife, Michelle Cedron, Lourdes de Jesus, Lynette Reparado, Gay Diquiros from Doha, Qatar, Jonaliza de la Fuente, Naruto, Jeffrey Delizon, Imelda Pasqua, Queenie, Broken Angel, Hermes Maglantay, Marina Gonzalez, Rexy Ann, Aya Flores, Nanette Guipe, Charles Jordan San Jose, Beth Lisa, Leslie, Michael Sardan, Zenaida Sevilla, Miss Cafe Latte, Sean Zoc Vlog. Ayan po, yan po ang ating nakita, nabasa sa ating comment section. Kung may nakaligtaan po tayo ulit, pasensya na po at babawi na lang tayo sa susunod, no? Kalabitin nyo lang ako, andito lang naman tayo palagi eh. Ayun, so, ano pa ba? Friday ngayon, enjoy nyo yung weekend nyo, okay? Ingat tayo palagi. Stay positive, guys. Huwag malungkot, okay? Pag nalulungkot, take a walk. Mag-ehersisyo. Magpapawis. Gumawa na ibang bagay. Bubulol na ako. Huwag magmukmuk. Ayun! Okay? Maraming salamat po. Ingat po palagi. See you soon, Maharlika. Bye-bye.